Okay guys, bali ang topic natin ngayon ay binary logic, logic gates, and Boolean Algebra. Okay? So, now pag sinasabi natin na binary logic, we're dealing with variables that take on two discrete values and with operations that assume logical meaning. So, yung two discrete values na tinutukoy natin dito ay since binary, so it means 0 tsaka 1. Okay? So, pag sinasabi naman na operations, we have three fundamental na operations na ginagamit dito. These are not, and or operations. Okay? So, itong mga to, actually, meron silang nire-represent na pyesa sa electronics. Okay? So, ang tawag natin dito ay mga logic gate. Okay? So, nakikita nyo dito sa screen, we have here three logic gates. Okay? So, ito yung mga symbols nila. Okay? Na ginagamit. So, we have here the inverter, the AND gate, and then the OR gate. Okay? As specified here in the table. Okay? So, nabanggit doon sa definition ng binary logic that we are dealing with variables. Okay? That holds two discrete values. Okay? So, pwedeng 0, pwedeng 1. Tapos, nagdi-deal din tayo with operators. Okay? Tapos, meron silang kanya-kanyang logic meaning. Okay? Logical meaning. So, in this case, kung makikita nyo, NOT gate, ano ba ang ginagawa ng NOT gate? Okay? When we say NOT, okay, so if you have an input, ang output niya is simply the inverse of that input. That's why ito, tinatawag natin siyang inverter paminsan-minsan. Or most of the time, tinatawag natin siyang inverter. Okay? So, inverter. So, ano ba yung variable? So, variable or variables used in logic gates, okay, walang pinagkaiba siya sa mga variables na ginagamit natin sa algebra. Okay? So, it's just that yung mga variables na tinutukoy natin dito can only hold 0 tsaka 1 na value. Okay? Hindi nila kayang i-hold ang mga decimal na mga numerical values. Okay? So, pag sinabi natin na variable, pwede natin sabihin na x. Okay? Pwedeng y, pwedeng z, pwedeng a, b, c, etc. So, lahat ng nakalagay sa alphabet, actually, pwede natin gamitin yun as variables. Now, ano ba ang ginagawa ng inverter? Ulitin ko lang. So, it simply inverts what is being fed into it. Kung ano yung pinapasok mo sa kanya, i-invert niya lang. Now, ano ngayon yung logical operation na nagre-represent doon sa process na yun? Okay? So, para sa inverter, ang operation na yun can be expressed as a prime. Okay? O kaya naman, overhead bar. So, ano ngayon ang ginagawa nito? So, it simply symbolizes that whatever the value of x is dito sa input, pagdating dito sa output, magiging ano siya, the opposite of the input. Okay? So, kung i-interpret natin siya dito sa table, by the way, ang tawag natin dito sa table na to is a truth table. Okay? Truth table, that is, it illustrates how a particular logical circuit behaves. So, in this example, ano pa lang naman siya, isang component. So, kung ano yung behavior ng pyesa na to, makikita natin yun dito sa truth table. Okay? So, now, in this case, if you have your x, yung first column, that will be your input. Ito naman ngayon yung output, yung second column. So, ang output niya will simply be equal to the x prime of the input. Okay? So, since ang values natin dito ay
two discrete values lang naman. So that can be represented by a 0 or a 1. Okay? So 0, yan yung input nyo dito. Okay? And 1, pwede rin siya maging input dyan. Ngayon, kung itong dalawang to ang pinasok natin dito, pa isa-isa, so what will be the output? So in this case, pag 0 ang input niya, so ang inverse niyan will be equal to 1, kabaliktaran. Okay? Same thing will happen doon sa 1 na input, which will give us 0 sa output. Okay? So inverse. Okay? That's why tinatawag natin siyang inverter. Or pag dito naman sa sa pangalan niya na not gate, the output will not be what is the input. Okay? So kung ano yung input mo, yung output mo will not be equal to that. Okay? It will be the inverse of that input. Okay? Now, pagdating naman dito sa sa pangalawa, we have here AND gate. So, dito sa left part ng pyesa, ito yung input natin. So, dalawa ang inputs natin. So, pwede natin sabihin na yung isa ay X, yung isa naman ay Y. Okay? So, ang output naman natin dito, pwede nating sabihin na yan ay equal sa F. Okay? So, later on, i-explain ko kung bakit F ang ginamit ko. Okay? So, therefore, dito sa truth table natin, the first two columns will be occupied by the input part of the gate. Okay? And then yung last column naman, yung third, will be your output, which is equal to F. So, ano naman ngayon ang logical operator na nagde-describe sa AND gate? Now, an AND gate, para siya multiplication. Okay? Para siya multiplication ang process niya. Okay? So, ang symbol na ginagamit natin dito, pwedeng dot, okay? Pwedeng dot, o kaya naman absence ng operator. Pag sinasabi natin na absence ng operator ay, pag pinagdikit ko lang ang x tsaka y na yan, so AND gate na ang tinutukoy ko dyan. Okay? So, therefore, ang f ko dito, okay, isusulat ko siya dito sa taas. F, pwede siyang maging x dot y, okay? Or, pwede ko rin sabihin na x, y. Okay? Para siyang multiplication. Now, you have here 4 combinations. Okay? Na tigdadala-dalawa. So, here, ano kaya ang magiging output ng AND gate ko pag parehas na 0 yung input ko? Di ba? So, ano naman kaya ang pwedeng maging output ko kung isa lang ang 0 tapos yung isa naman ay 1? Paano kung binaliktad ko yung inputs nila? Okay? Yung isa kanina na 0, ginawa kong 1, tapos yung kaninang 1, ginawa kong 0. Or ano naman kaya ang magiging output niya kung pareha silang 1? Okay? Now, pwede ba itong balik-baliktarin? So, sa truth table, hindi pwede. Kasi meron silang sequence na sinusunod. Okay? So, isipin nyo na lang na itong dalawang column na to represents a 2-digit binary number. Okay? Na kung saan pag kinonvert nyo siya sa decimal, it will be equal to 0, 1, 2, 3. Okay? Tingnan nyo yung arrangement ng bawat bit. Pag kinonvert nyo yan sa decimal, it will give you 0, 1, 2, 3. Diba? Ito magkatabi, that is 3. 0, 1, that is equal to 2. And 1, 0 is equal to 1. Okay? Now, pag pinerform natin yung multiplication, okay? Or, actually, mali yun, yung technically correct na term is, pag nag-perform tayo ng AND operation, so you will have here 0. 0 and 1 is equal to 0. 1 and 0 is equal to 0. 1 and 1 is equal to 1. Okay? So, parang multiplication lang naman kasi siya, di ba? Okay, so, now, punta tayo dito sa third. So, ang tawag naman natin dito, sa symbol na to, sa pyesa na to, is OR gate. Okay, OR. From the name itself, OR. Okay, ito or ito. Later on, makikita nyo kung bakit.
So, since dalawa din ang input niya, pwede ko rin sabihin na x dito, tapos dito naman ay y. Okay, at ang output niya naman ay f pa rin. So, if ang input ko dito ay x and y, okay, tapos ang output ko ay f, ano ba ang operator na pwedeng mag-symbolize nitong logic gate na to? Now, if here, para siyang multiplication, ito naman na or, ang ginagamit naman natin dito na symbol ay plus sign. Okay? That's why, ganito ang magiging itsura niya. X or y. Okay? Yung plus sign na yan, hindi siya addition, kundi siya ay or operator. Okay? So, same combinations of inputs. Okay? 0, 1. 1, 1. Okay? Pag or, kahit alin daw dito, ito or ito, ang mag-1, it will give you an output of 1. So, pag parehas yan 0, obviously 0. Pag meron dyan isang 1, okay, ang output mo dyan magiging 1. Okay? Sir, paano po ito dalawa ang 1? Okay? So, ang 1 and 1 ay ang 1 or 1 pag nag-perform kayo ng addition ng binary, okay? Pag nag-perform kayo ng addition, ang sagot natin dito should be 1, 0, di ba? Kasi pag i-convert mo to sa binary, that is still equal to 1. Pero ito, this is equal to 2. Di ba? Kasi 1, 2. Okay? Kaso ang tinutukoy natin dito is a variable eh. Di ba? Sa binary logic, pag sinasabi natin na variable, dalawa lang ang pwedeng maging value niya. It's either 0 or 1. Diba? So, tandaan nyo lang na sa binary logic, one variable can only hold one number. Okay? It's either 0 or 1. So, in this case, since meron ka ditong 1 na nakikita at or operator ito, then pwede natin sabihin na ito ay 1. Okay? So, yun. Now, itong tatlong to, okay, depende sa pag pinaghalo-halo natin ito or pag kinumbay natin, for example, ang NOT gate with AND gate o kaya naman sa OR gate, makakabuo tayo ng another set of logic gates. Okay? So, ganito naman ngayon ang magiging itsura. Ang tawag naman natin dito ay NAND tsaka NOR. So, makikita nyo dito yung N, di ba? AND siya pero may N, so NAND. Ito naman OR siya pero may N. So basically, yung N na yan represents NOT operator. Okay? And that is, makikita nyo dito sa symbol na meron siyang bubble. Okay? May bubble siya sa output. So, ang itsura niya na kung i-imagine natin, para kang merong isang AND gate, tapos kinonect mo siya sa isang inverter, yung output niya. Okay? Pag pinagsama mo yan, this will lead you to a NAND gate. Okay? Similarly, ganun din ang case pag kinonect mo siya sa OR gate. Okay? So, ano naman ngayon ito? Ano naman ngayon itong mga operator na to? So, basically, since yung output ng NAND gate, okay, since yung output ng AND gate ay ini-invert mo, so, pati na rin sa OR gate, ini-invert mo lang naman yung mga outputs na to. Okay? Then, therefore, madali lang hanapin kung ano ang NAND gate tsaka ng NOR gate. Okay? So, kung halimbawa, ang input mo dito ay x, y pa rin, f, x, y pa rin dito. Okay? So, madali natin mahahanap yung mga output nila. Okay? It is simply the inverse of AND gate and OR gate. Okay? So, if that's the case, ano pala ang operator niya? Diba? So, ang operator niya will be kung ano yung, okay, so that f is equal to, kung ano yung AND gate, okay, i-invert mo daw yan. So, that is AND gate, NAND gate, I mean. So, OR gate naman, kung ano yung OR gate, i-invert mo lang siya. Okay?
So, now, pag ito i-fill na natin, so, 0 and 0 is equal to 0. Pag in-invert mo, magiging 1. 0 and 1 will be equal to 0. Pag in-invert mo, 1. 1 and 0, pag in-invert, that is equal to 0. Pag in-invert mo, 1. So, 1 and 1, ang sagot mo dito ay 1. Kaya lang i-inverse mo siya. So, ang sagot mo dito ay 0. Okay? So, pagdating naman dito, okay? So, OR operator, pag meron kang nakitang 1, automatically ang output mo dyan magiging 1. Okay? So, kung OR gate yun. Pero since NOR gate siya, ibig sabihin kabaliktaran. Okay? 0 or 0 is equal to 0. Pag in-invert ko, magiging 1. 0 or 1 is equal to 1. Pag in-invert ko, magiging 0. 1 or 0 is equal to 1. Pag in-invert ko, magiging 0. And 1 and 1, okay, pag in-invert ko, ang sagot ko di 1 or 1 is equal to 1. Pag in-invert ko, that will be equal to 0. Okay? So, yun yun. Now, meron tayong OR gate, di ba? Tapos meron tayong NOR gate. Now, sa OR gate, ulitin ko lang, balikan natin. Basta meron ka ditong 1 na makikita, okay? Ang output mo is equal to 1, di ba? So, sa NOR gate naman, okay, magkakaroon ka lang sa NOR gate naman, magkakaroon ka lang ng 1 pag parehas na 0 ang input mo. Okay? So, ano yung sinasabi kong meron pang another set of gates na mabubuo. So, ito naman ngayon ang tinatawag natin na exclusive OR tsaka exclusive NOR. Okay? Pag sinasabi natin na exclusive OR, di ba pag sinasabi kong OR, kahit alin sa input ang 1, or for as long as meron kang nakikitang 1 sa inputs, that will give you an output of 1, di ba? So, kaso dito, in this case, iba ang usapan. Okay? Kasi pag sinasabi natin na exclusive, dapat isa lang ang input na may 1. O kaya naman, kung sakaling multiple inputs, more than 2 inputs yung OR gate mo, halimbawa 3 yung inputs niya, 4 or 5, dapat pag binilang ko yung number of ones dyan, it must be an odd number. Okay? So, in that case, ang output ko magiging equal sa 1. So, if this is X, this is Y, and F. Okay? Ano ngayon ang symbol para dito? So, ang symbol para dyan ay X or Y, pero yung OR mo may bilog, exclusive OR yan. Okay? So, isulat ko ulit dito. X, Y. Okay? So, dito naman, X dot may bilog Y. Sir, bakit po ganyan? Imagine nyo para siyang arrow, no? Ito yung puwet ng arrow. Ito yung kabaliktaran ng arrow. Ito yung dulo ng arrow. Ito yung point. Okay? So, parang ganyan. So, therefore, ang magiging output nyo dito sa XNOR will simply be the opposite or the inverse of the output of an XOR gate. Okay? So, 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1, 0, 0, 0, 0. Mali. Okay? So, this is 1, 1, 0, 1, 1. Okay? So, exclusive OR, ibig sabihin, dapat meron lang isang 1 sa input. So, ito, since para 0, so that will be 0. Ito, isa lang ang 1, so that will be 1. Isa lang ang 1, so that will be 1. Ito, dalawa ang 1 niya, so that is an even number na combination. Therefore, ang output mo dito ay equal sa 0.
Pagdating naman dito sa sa XNOR, so it is simply the opposite of XOR, di ba? So, titingnan mo na lang dito yung output niya. Okay? So, if that is 0, then that will be 1. Okay? Or, let's put it this way. Kung dito exclusive na dapat isa lang sa input, or tatlo or lima lang sa input, basta add number siya sa input, ang 1, okay, ang output mo magiging 1. Okay? So, in this case, pag even number or pag parehas ang input mo, it will give you an output of 0. So, kung kabaliktaran naman yan ng XNOR, therefore, pag parehas ang input mo, whatever the value is, kahit ano pa yan, automatically it will give you a 1. Okay? Pero pag magkaiba yung inputs mo, 0 yun. Okay? So, ito parehas na 1, so 1. Parehas na 0, so 1 pa rin. Okay? So, that is exclusive OR and exclusive NOR. So, basically, yun natin, 7 logic gates, okay, na may encounter niya dito sa course natin. Okay? So, now, let's proceed. Now, ano ba ang binary logic in perspective na kung saan bultahe ang pinag-uusapan natin? Okay? So, now, palagi nating binabanggit ang 0 tsaka 1. So, yun ay mga representations lang naman, numerical representations. Pero, paano naman yung physical na representation niya? When you say physical, voltahe. Okay? Ano ba yung mga, paano mo masasabi na ang isang, yung grupo na, yung range of voltages ay nagre-represent ng logic 1 or logic 0? Okay? Say for example, itong arrow nyo dito ay yung voltage. Okay? Ito yung volts. Okay? So, tapos meron ka dito logic 1, logic 0. Now, sa libro, pwede nyo sabihin, may mga nakalagay sa libro na pag 0 to 1 daw, okay, volt ha, o kaya naman, hatiin natin to. Okay? So, hindi proportion yung pagkakalagay ko. So, sabihin na lang natin that this is 3 volts. And this is 4 volts. Example lang So, pag yung voltahe, okay, halimbawa, na present sa circuit nyo ay 0 to 1 volt, yung range, okay, andito siya sa values na to. So, logic 0 yun. Okay? So, pwede natin sabihin that is low. Okay? Logic low o kaya naman logic high. These are different terminologies na ginagamit natin when it comes to when referring to logic states. Okay? So, pero pag 3 volts to 4 volts naman, yun naman pala ngayon yung mga logic 1 or high, logic high. Ang tanong ngayon dito ay, ano yung tawag natin dito sa gitna na to na kung saan bakante siya? Okay? Ito ngayon yung transition region. Okay? Transition or area. Ito yung dapat hindi mo mapuntahan. So, kung meron kang isang digital system na nag-ooperate sa 0, 1, tapos 3 to 4 volt na na voltahe, dapat yun lang talaga yung mga voltages na present doon sa system mo. Okay? Pag meron ka dyan 2.5, 2 volts, etc., it will cause erratic behavior doon sa systems. Okay? Ito yung mga dapat natin na iwasan. Okay? Sometimes tinatawag natin doon na forbidden area or forbidden region. Okay? But basically, sa libro ni Maurice Mano, I think ang tawag niya dito is transition area. Okay? So, yan. Now, sa actual na pyesa, halimbawa, okay, so ito, malamang hindi nyo pa alam to, pero sa actual na pyesa, kunwari, 7404, okay? So, 7404 is an inverter or NOT gate. Okay, so,
Example yun sa TI, yung nasa Texas Instruments na 7404. Ang 7404, ganito ang itsura niya. Okay? So, meron siya yung mga paa. So, ilan ba to? So, I think 7 yun. Okay, parang nakalimutan ko kung 8 yun na. Okay, so ito yun na. So, ang operating voltage niya ay 4.5 to 5 volts. Okay, diyan siya pwedeng gumana. Pag lumagpas dyan, pwede siya masira. Okay, pag below dyan, operating voltage, ibig sabihin yung sinusupply mo sa kanya na voltahe. Okay, pero ano yung mga logic, ano niya, yung mga operating, I mean, ano ba yung voltages na kung saan ini-interpret niya as logic 0 tsaka logic 1. Now, base sa datasheet ng 7404 sa Texas Instruments, okay, itong pyesa na to, basta umabot ka na sa 0.8 volt and below, automatically, that is logic 0. Okay? Tapos, pag halimbawa naman, yung voltahe mo ay 2 volts and above, for as long as nasa operating voltage yan, considered na siya ngayon as logic 1. Okay? So, napakaliit lang ng niya, ng transition area niya. Okay? Sir, paano po kung 1 volt? Ang 1 volt, hindi na siya considered as logic 0. Okay? Ando doon na siya sa transition area. Dapat 0.8 volts pababa. Okay? So, yan ang logic 0 tsaka logic 1 ng 7404 ng Texas Instruments. Okay? So, yun. Now, punta tayo dito sa Boolean Algebra. Okay? So, sa mga hindi nakakakilala, ang nakapag-develop ng Boolean Algebra ay si George Boole. Okay? It was in 1854. Okay? So, ang Boolean Algebra is an algebra that deals with binary variables and logic operations. So, binary variables, so ulitin ko lang, ito yung mga variables na kaya lang mag-hold ng 0 tsaka 1. Tsaka yung logic operations naman na tinutukoy dito, yan yung mga operations na piniperform ng mga logic gates natin. Okay? So, yung mga operators doon na diniscuss ko, yun ang operations na tinutukoy dito. Okay? Yung NOT gate, yung NOT, AND, OR, NOR, NAND, yun ang mga operations. Okay? So, yun. Now, next. Para makapag-perform ka ng Boolean Algebra, okay, you must be familiar or dapat acquainted ka doon sa set of postulates and theorems, okay, ng Boolean Algebra. Okay? So, postulates and theorems. Ito yung mga sinusunod natin. Kasi pag kabisado mo to, balik-balik ta rin man ang mga problems na yan. Okay? Kaya mo siyang isolve. So, ano nga ba ang purpose or ano ba ang gamit ng Boolean Algebra? Now, sometimes, pag nagde-design tayo, sobrang dami na ng pyesa na nakalagay doon sa system natin, sa design natin. Okay? So, mas maraming pyesa, mas maraming logic gates, mas maraming connections, mas maraming wires. Okay? So, at pag mas maraming connections, mas magiging prone ka sa fault, sa error, okay, or sa mga mistakes. And isa pa, magiging sobrang bulky. Ang pinakatalagang dyan disadvantage, no? Pag sobrang dami ng pyesa, sobrang magiging bulky yung mo, yung system mo. So, isa pa, pag sobrang bulky na siya, so medyo tataas din yung power consumption niya. Di ba? So, instead na makagawa ka ng isang system na portable, maliit lang, handy, hindi mo magagawa yun kasi sobrang dami ng pyesa mo. So, para mas ma-reduce natin yung number of components, we perform minimization. Okay?
At isa sa mga ginagamit natin sa pag-minimize nun is by performing Boolean Algebra on the Boolean function of the system. Okay? So later on, malalaman nyo ano ba yung Boolean function na tinutukoy ko. So ano ba ang postulates and theorems? Okay? Na pag sinasabi natin na postulates, these are statements that are accepted to be true na kahit hindi mo na kailangan pang i-prove, para siyang accepted na lang talaga na tama siya. Okay? So, hindi mo na siya kailangan ng proof. Pero pag sinabi natin na theorem, ito ngayon yung mga statements na kiniklaim natin na fact or totoo or tama, pero kailangan natin siyang back-upan ng proofs. Okay? So now, dito, makikita nyo sa table yung mga postulates and theorem. So, ang P means postulate, tapos yung T naman means theorem. Okay? So, ito yung mga description ng bawat postulate na yan and theorem. Okay? Sineparate din siya. Okay? By the way, itong table na to is based on the table doon sa libro ni Mano and Michael Cilleti, yung digital design nila na 5th edition. Okay? So, meron ka ditong A and B. Ano ba yung A? Sa A, dominant dito na makikita nyo yung OR operators. Okay? OR operator, I mean. Dominant siya. Makikita mo siya halos sa lahat ng postulate and theorem. Sa B naman, dominant naman dito yung AND operator. Okay? So, iilang beses mo lang makikita yung OR operator dito, pero ando doon pa rin yung AND operator. Okay? Now, identity. Okay? Pag sinasabi natin na identity, okay, dito, if you have a variable x and you OR it with 0, obviously your answer will be equal to the variable. Okay? So, ang variable na yan, pwedeng 0 or 1. So, obviously, pag nilagyan ko ito ng 0, ang output ko dito 0 din. Pag nilagyan ko siya ng 1, ang output ko dito magiging 1 din. Diba? So, that's why postulate siya. Hindi mo kailangan ng proof yan. Talagang common sense na lang talagang ganun siya. Lahat ng bagay na dinagdagan mo kunwari ng wala, mananatili siya nung original form niya, yung bagay na yun. Okay? So, another one is, yung variable, pinag-add mo siya sa 1, will still remain as the variable. Yun pa rin siya. Okay? Na pagdating naman sa complement, okay, yung isang variable daw na inor mo sa complement niya will lead you to 1. Okay? Pag OR operator ang ginamit mo, okay, it will lead you to 1. Pero pag AND operator ang ginamit mo sa pagsama ng complement na variable, it will give you 0. Okay? So, example, kung ang x ko dito ay 1, syempre ang complement niya ay 0. Okay? 1 or 0 is equal to 1. Pag halimbawa naman yung x ko dito ay 0, syempre ang complement niya ay 1. So, palaging present yung 1. At since OR operator ito, your answer will always be 1. Diba? So, dito naman, since parang multiplication ng AND, diba? So, kung yung isa ay 1, tapos yung complement niya naman ay 0, pag pinasama mo yan, obviously, your answer will be equal to 0. Okay? So, next will be Theorem 1. So, dito naman, idempotent ang tawag. Okay? So, sa idempotent, in mathematics and computer science, ito yung pag inulit-ulit mo siya, it remains the same. Okay? Kahit na inuulit-ulit mo siya, sa process mo, mananatili siyang parehas. Okay? So, halimbawa, yung x pinag-OR mo sa x, it will still be equal to x. Okay? So, kung 0, tsaka 0 yan, 0 pa rin siya, di ba? Okay? So, pag 1 naman siya, 1 naman ito, 1 pa rin naman yan kasi OR operator. Pagdating naman dito, okay? So,
kung 0 times 0 or 0 and 0, answer will be equal to 0. 1 and 1 will give you 1 also. Okay? Next naman will be the dominant. Okay? So, pag sinabi natin na dominant, pag OR operator, di ba, pag OR gate, for as long as meron kang 1 dyan, okay, palagi ng 1 ang magiging sagot mo. Okay? So, kung ito 0, 1 pa rin naman. Pag yan 1, 1 pa rin naman ang sagot. Pagdating naman dito sa AND, okay, so pag 0 naman ang ginamit mo na constant, okay, na binary constant, kahit ano pa ang laman mo ng x na variable, it will still give you 0. Okay, so it dominates the entire function. Dito rin. Okay, pag sinabi naman natin na involution, okay, ito naman yung expression na nagde-describe sa kanya. Okay, so if you have here a variable which is already the inverse, okay, tapos in-invert mo ulit siya, it will go back doon sa original form niya. Okay? So, x invert, para magka-cancel out siya kasi parang dalawang beses mo na siyang in-invert. Okay? So, if I have here x, okay, pinasok ko siya sa inverter, ang magiging output ko dito is x prime, di ba? Tapos, in-invert ko ulit siya. So, this will give me x prime or x. Okay? So, if this is 1, ang magiging sagot ko dito ay 0. Ang 0 na yan, pag in-invert ko ulit, magiging 1. It goes back to original form. Now, pag sinabi naman natin na commutative, so para sa algebra, okay, itong next 3 na to, mapapansin nyo, these are found also in sa algebra, diba? Yung mga properties. So, commutative, that is, ang operator mo, okay, for example, ay OR, tapos yung operand, x or y, balik ta rin ko man yan, it will still be the same. Okay? Same thing pag ginamit ko yung AND operator. Okay? X or y or x, they are the same. X and y and x, pares pa rin naman. Pag sinabi naman natin na associative, that is simply ginugroup mo sila kasi yun ang gusto mong unahin na i-perform. So, ganun din naman siya dito sa Boolean Algebra. Okay? So, pag inuna ko to, or inuna ko itong group na to, it will still lead me to the same answer. Okay? Same thing will happen pag AND gate ang ginamit mo, or AND operator ang ginamit mo. Okay? Ito lang ang medyo iba sa distributive property. Okay? Kasi when you say distributive property, ang dinidistribute mo dito is not the variable. Is not only the variable. Okay? You also distribute the operator. So, in this case, x, di ba magkatabi? Para multiplication, that is x and. Okay? So, pag yan distribute ko, okay, magiging x and y, tsaka, this should be, this should be x. X and z. Di ba? Dito tama. Pag college algebra ang pag-uusapan. Pero pagdating dito, ibang usapan yan. Okay? Kasi pag ito ang dinistribute ko, x or, pag yan dinistribute ko sa y, it will give me x or y. Tapos pag dinistribute ko naman siya sa z, it will give me x or z. Yan ang distributive niya pagdating sa Boolean Algebra. Ito yung pinagkaib. Ito yung iba. Okay? So, kung pag-uusapan natin itong tatlong to na properties, ito, okay, dito lang siya nagkaroon ng pagkakaiba. Okay? The rest, ganun pa rin naman sa college algebra. Okay, so second to the last, we have here the De Morgan's Theorem. Okay? Sa De Morgan's Theorem, bali, ang ganda nito kasi it makes it possible na magpalit ka ng, say for example, ng operator. Okay? From or, gagawin mo siyang AND gate. Pag pyesa.
Okay? Pag AND gate ang hinahanap mo, pero OR gate lang ang available, pwede mo siyang makonstruct and vice versa. Okay? So, paano ba to? So, here, in this case, so, kunwari, meron ako ditong x or y, tapos in-inverse ko siya. Okay? Equal pala siya sa AND. Okay? Sa AND ng dalawa. Okay? Sa inverse ng AND ng dalawa. Okay? Ito, inverse ng OR. Okay? Dito, AND ng inverse ng dalawa. Okay? So, pagdating naman dito, kung titingnan nyo, ibalik ko dito. Dito, OR operator siya, tapos pagdating dito, naging AND operator. So, parang ito, dinistribute ko sa dalawa, sa x tsaka sa y, tapos pinalitan ko siya ng operator. Okay? So, same thing will happen here. Yung prime na to dito, yung prime, i-distribute ko siya dito sa x tsaka sa y, pero papalitan ko siya ng operator. Magiging siya OR operator. Okay? Pagdating naman dito sa absorption, okay, so later on makikita nyo kung bakit ito equal sa x. Okay, ipoprove natin yan. Okay, so kung meron daw ako ditong x or xy, equal siya sa x. Okay, o kaya naman, pag meron daw akong x and x or y, it will give me an x. Okay, again. So, later on makikita nyo kung paano. Okay, so now dito, mag-prove tayo ng iilang theorems. Okay, so una, ito, we have here x or x daw is equal to x. Okay. So, now ito, okay, pag yan ay mali. Nag-and ako ng 1. Okay, I think this is postulate 5 ata ito. Sandali. Okay. Sana ba yung dito? Okay, postulate 2. Ito. Okay. So, pag naglagay ako ng ganyan, wala siyang epekto. Okay, ito pa rin naman siya, di ba? Pero, okay, yan kasi na 1 na yan, ang dami niyang equivalent. Pagdating dito, meron ka nito, meron ka nito. Okay? So, ang dami mong pwedeng pagkuhanan. So, pwede natin sabihin na x equals sa x plus x prime. Diba? Diba? So, ito, pwede siyang distributed form nung neto. Sana ba yun? Neto. Okay? Pwede siyang distributed form niyan, that is P4. Pwede ko siyang gamitin. So, therefore, pwede ko sabihin na that is equal to x plus x or x prime. Diba? Ito. Naka-distribute siya. Now, alam ko na ang x prime ay equal to 0 as base dito. Okay? So, now baka naguguluhan kayo pagdating dito kung paano ko nakuha, no? So, ibalik ko dito sa x or y, z. Okay? X or y, z. Okay. Dinistribute ko siya. Okay? So, x, y, x, z. Okay? So, ito kunwari, ito yan. Okay? Kung palitan ko yung y ng x, yung z ng x prime, ang mangyayari ay ito ang kalalabasan niya. Okay? Or ito. Okay? See the pattern? Now, ito naman na x prime, ito yan. Nabanggit ko. That is equal to 0.
Therefore, matitira sa akin ay x. Okay? So, therefore, ito ay tama. Okay? So, pagdating naman dito, same thing ang gagawin ko. Okay? X dot x. Okay? Pag ako dito, add ng 0, okay? Pag ako nag-add ng 0 dito, okay? So, wala siyang epekto. Kasi 0, nagdagdag lang naman ako ng 0. Pero yung 0 na yan, ang dami niya kasing pwedeng maging value. So, pwede siyang, ito pa rin, diba? X prime. So, pwede kong sabihin na x or x prime. Okay? So, ito, pwede kong i-factor out yung x. Diba? Magiging x prime. Okay? Factor out ko yung x. Ano nga ulit ang x prime? X or x prime is equal to 1. Postulate. Hindi ko siya kailangan i-prove. Diba? So, this is equal to 1. Therefore, ang matitira sa akin ay x. Okay? So, therefore, x is equal to x. Tama yan. Okay? So, next. Now, meron ako ditong Theorem 5a. Theorem 5a is De Morgan. Okay? So, ito yung De Morgan. So, sa De Morgan naman, instead of performing yung kanina na operation using the Boolean logic operators and variables, so we are going to use the truth table to prove it. Okay, gamit tayo ng truth table para maiba naman. Okay, so dalawang input. Okay, so ito yung output niya. So dalawang input, you have your x, y. Okay, so ano nga ulit yung input natin? 0, 0, 0, 1, 1, 0, and 1, 1. Okay, so paano ba gamitin ang truth table para i-prove na ang De Morgans na to is correct? Okay, so ang gagawin lang natin ay tingnan nyo yung mga present dito ng mga variables. Okay, so ito naka-or siya. Ito na muna tayo, or. Okay, so or, i-perform ko yung or dito. Diba? So alam ko na or 0, 1, 1, 1. Diba? Next is, kung ano man ang sagot ko dito, i-invert ko siya. Okay? So, this will become 1, 0, 0, 0. Okay? So, yun na. Solve na ako dito. Nagawa ko na siya. Pagdating naman dito, I have here x prime. Tapos, y prime. Okay? So, x prime, y prime. X prime, that is simply i-inverse ko yung input. Diba? So, this will become 1, 1, 0, 0. Ito yan. 0 magiging 1, 0 magiging 1, yung 1 magiging 0, yung 1 magiging 0. Okay? So, pagdating naman dito, okay, that will become 1, 0, 1, 0. Okay? So, na-invert ko na. Dito, naka-and yung dalawa. So, x prime, y prime. I-and ko lang itong dalawang to. Okay? 1 and 1 is equal to 1. 1 and 0 is equal to 0. 0 and 1 is equal to 0 pa rin. And 0 and 0 is equal to 0. Diba? Okay. So, tingnan nyo itong part na to. Okay. Tapos, ito. They're the same. Okay. Ito yan. Tapos, ito naman ay ito. Therefore, tama siya. Okay. They are indeed equal.
Okay, so pagdating naman dito sa, I believe, last example, so x or xy, okay? Okay, so ito siguro ang gawin na lang natin dito is yung sa distributive na lang gamitin natin, no? So since common ang x, okay, so i-factor out natin yan. So mangyayari is 1 plus y. Ay, mali na naman ako. 1 or y, di ba? So ito, if you are going to follow commutative, that is similar to y 1, di ba? O kaya naman x1, di ba? Pares lang naman ang appearance, and that is equal to 1. Kung ang pagbabasihan mo yung table, ito. Di ba? So therefore, ito ay equal sa 1. So sagot natin dito ay x. Okay? So, yun. Okay, now, yung totoong Boolean Algebra na gagawin natin will be in, sa susunod na video na lang. Okay? So, sa ngayon, dito naman na tayo sa Boolean functions. Kasi yun naman talaga ang yun naman talaga ang pagkagamitan natin ng Boolean Algebra, yung mga Boolean functions. Okay? So, una, ano ba ang Boolean functions? So, pag sinasabi natin na Boolean functions, so it is an algebraic expression, okay, made of discrete variables, okay, not just an ordinary variable, but discrete variables na kung saan we have the binary constants 0 and 1 and the logic operation symbols. Actually, na-encounter nyo na to kanina. Kung paano ko sinulat, okay, kung paano ko sinulat yung ito, yung mga logic gates natin dito. Okay. That's why ginamit ko dito ay F kasi yung F na yan, ang tinutukoy niyan ay function na siya. Okay? Yun na yun. Okay? So, example ng function ay, di ba, ano yan? You have here F, okay, is equal to, okay, magpachamba tayo. Gawin natin x, y, z, okay, plus x prime y plus y prime z. Okay? So, this is a Boolean function. And again, ang definition natin ng Boolean function ay it is an algebraic expression made of discrete variables. Okay? Okay? Discrete variables. Ito yun, x, y, z. X, y, z. Okay? Tapos, since discrete variables ito, ang pwede niya lang maging laman ay 0 tsaka 1. Okay? At gumagamit siya ng logic operation symbols. Okay, so magkakadikit, ibig sabihin and. Okay, this is and. Meron ka ditong prime, so ibig sabihin not. Okay, meron ka ditong plus sign, which means or. Okay, so ito ngayon ganito ngayon ang mangyayari niyan. So if I have here a function, okay, at yung function ko na yun ay merong tatlong terms, at ang bawat term ay sineseparate ng OR gate, ng OR operator. So, ibig sabihin ko pala, para akong merong isang okay, so para akong merong isang malaking OR gate, okay, na may tatlong inputs. Okay. Now, yung tatlong inputs ko na yan ay 1, 2, 3. Ang tinutukoy ng 1, 2, 3 na yan ay yung bawat isang term. Okay. So, ang una, okay,
pangalawa at pangatlo. Ang una ay x, y, z. Ang pangalawa ay x prime y. At ang pangatlo ay y prime z. Okay? So, ano nga ulit ang x, y, z? X, y, z ay AND operation ang ginagamit. So, therefore, meron ako dito isang AND gate. Diba? Na mayroong tatlong inputs. Ang isang input ay x, isang input ay y, at ang isang input ay z. Okay? Ang pangalawa naman, okay, so magkadikit pa rin sila, so AND gate pa rin naman yan. Okay? Meron siyang dalawang inputs. Yung isa ay x prime, tapos yung isa naman ay y. Pagdating naman dito, ganun din. AND gate din yan. Meron ako ditong input na y prime, tapos dito ay z. Okay? So, now, yung x prime, ibig sabihin, meron ako dito inverter. Diba? Kasi nga, prime eh. So, ito, meron din ako dito inverter. Okay? Okay. So, pangit lang yung drawing, pero I think, nagigets nyo naman. Now, since ang input ko dito ay tatlo, x, y, z, so maglalagay ako dito ng x, y, z. Okay? Gagawa na lang ako dito ng linya pababa. Okay? So, i-connect ko sila isa-isa. So, sa x, okay, ang y, ang z, ito naman x prime, okay, y, ito naman ay y prime, tapos ito naman ay z. Okay? So, ito na ngayon yung logic diagram. Okay? Ito na ngayon ang logic diagram. Para sa function na to. Okay? Itong f na to. Okay? So, that ends our lecture. Okay? So, in our next video, okay, we're going to deal with Boolean Algebra. Okay? Yung talagang tunay na talagang Boolean Algebra. Kung paano tayo makapag-solve ng Boolean functions, kung paano natin siya isi-simplify using Boolean Algebra para mas kumonte yung mga variables natin. Okay? At para mas mapaliit natin yung ano yan? Yung tawag natin dito, diagram.